Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Amen. Mapagpalang gabi po muli sa bawat isa po sa atin. Salamat sa Panginoon dahil binigay niya po muli tayo ng pagkakataon na kung saan tayo po ay mag-aral ng kanyang salita. Amen? So bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay dumulog sa panalangin at anyayahan po natin ang Banal na Espiritu na siya pong manguna sa bawat isa po sa atin ngayong gabing ito. Salamat po, Ama, sa pagkakataong ito na ipinagkaloob niyo po sa amin. Salamat sa muli pag-aaral ng iyong salita. This word, O God, that comes from you will be a strength, O God, sa bawat isa po sa amin. Salamat sa mayaman mong salita na siya pong patuloy na kumikilos sa bawat buhay po namin. At Lord, patuloy na nagpapalakas sa bawat isa po sa amin. Banal na Espiritu, malaya ka pong kumilos sa aming kalagitnaan, maipahayag ang nais mong maipahayag sa bawat isa po sa amin. We honor you, we glorify you. This we ask in Jesus' name. Amen and amen. Amen. So, ang topic po natin for the whole month is about created to rule. Amen. Tayo po ba ay handa na tanggapin yung mensahe ng Panginoon na kung saan tayo po ay tinalaga ng Diyos para mamuno, para mangasiwa sa kanyang mga creation. Amen. So, sabi po dito sa Genesis chapter 1 verse 26, ito po yung text po natin. Then God said, "Let us make man in our image, according to our likeness, and let them have dominion." Amen. Ito po yung isang salita natin po pag-aaralan. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. Amen. Nung nilikha po ng Panginoon, ang ating Diyos, ang sangkatauhan, mayroon pong mandato. Amen. Ang bawat isa po sa atin. That is to have dominion. Amen. Tayo po ay, kumbaga, mamuno, mangasiwa sa lahat po ng kanyang creation. Amen. So, pinamagatan ko po itong ating pag-aaralan ngayong gabing ito is about be a manager. Amen. Sino po ba sa atin ang nangangarap na maging manager? Amen. Ng isang, sabihin na natin, ng isang institution. Amen. Ng isang korporasyon, ng isang business. Amen. Be a manager. Ano po ba yung pinaka gawain ng isang manager? Amen. From the word manager, that person, amen, should manage the affairs of the business. Amen. At ang pangalawang nais ko pong ipahayag sa atin about being a manager is patungkol po dito po sa Genesis chapter 1 verse 26, that is to be a steward
not to be an owner. Base po sa binasa po natin sa Genesis chapter 1 verse 26. Nilikha po ang tao ng ating Panginoon to be a steward. Amen? Tagapangalaga, hindi po pag-aari. Amen? Ng tao ang kanyang nilikha. Amen? We are created, amen, to be a steward of God's creation. We do not own not a single thing sa mundong ito. Amen? Sabi po sa Job, naked I came from my mother's womb, naked will I depart. So meaning to say, tayo po ay nilikha ng Diyos, tayo po ay dumating sa sanlibutang ito na walang daladala. At aalis din po tayo na walang dadalhin. Amen? Sabi din po dito sa Genesis chapter 2 verse 7, tignan po natin, of all the creation ng Diyos, it's only man na kakaiba ang pagkakalikha. Amen? Kasi sabi po sa from day 1 to 5, nilikha ng Diyos ang iba't ibang bagay dito sa mundong ito out of spoken word. Amen? Pero pagdating po sa tao, kakaiba po ang pagkakalikha. Dito po sa Genesis chapter 2 verse 7, and the Lord God formed man out of the dust of the ground. Amen? And breathed into his nostrils the breath of life. And man became a living being. So meaning to say, not only spoken word, dahil nag-usap-usap po ang ating Diyos, na sila po ay gagawa ng tao, not only words, they use their hands also. Amen? Sabi doon, and the Lord God formed man, amen, hinulma daw ng Diyos ang tao out of the dust of the ground. In essence, amen, ang bawat isa po sa atin ay handpicked ng Diyos. Amen? Kakaiba pong pagkakalikha sa atin. Amen? Dahil mismong kamay ng Diyos ang ginamit para ikaw at ako ay malikha. Amen? We are being handcrafted. Amen? Sa isang bagay na dinidisplay sa isang mall upang ibenta. Amen? Di ba po ba, mas maganda po yung minsan tinitignan po natin the quality. Minsan po, mas maganda po ang handcrafted. Bakit po? Pawis ang ginugol nila doon. Amen? Panahon ang ginugol nila doon. Amen? The quality na lumabas, napakagaganda. Amen? Kakaiba po siya. So same holds true po sa pagkakalikha ng Diyos sa tao. Amen? We are being handpicked by God. We are being handcrafted by God para lang sa gayon, amen, kakaiba ang turing ng Diyos sa bawat isa po sa atin. Amen? Ito po yung binanggit ko po kanina, the word domain. Kasi sabi doon, we have to let them have dominion over all of the creation of God. Amen? Ito pong dominion, ito pong domain na word, meaning to say, it is an area of territory owned. Kaya po mapapansin po natin na hindi po imposible o hindi po kaila sa bawat isa sa atin na lahat po tayo nilikha ng ating Panginoon, especially sa ating pong mananampalataya, that we have to practice, amen, our rulership. Amen, ang pagiging stewards natin. Kasi naiisip po ng ibang mga mananampalataya, wala naman akong pag-aari para pangasiwaan ko. Wala naman akong kayamanan, wala naman akong ari-arian o kung ano man turing natin sa salitang pag-aari. Pero kung titignan po natin ang salitang dominion, amen, yung domain na word, it is an area of territory owned. Amen? Yung sphere of influence mo, that's your territory. Amen? Ang salita namang dominion, meaning to say sovereignty or control. You have control over the place. You have control over that institution. Maaaring makikita po natin na sa isang pamilya, amen, ibig sabihin po, that is your area of territory. Kaya lahat po tayo, we have our own family. Meaning to say po, na lahat po tayo, meron po tayong dominion. Meron po tayong domain na tinatawag. Aside from that, meron po salitang kingdom, di po ba? Na ito pong kingdom na to ay maihahalin tulad din po natin sa salitang dominion. Amen? Na it is an area of territory owned and ruled or controlled by a king. Kaya sa isang pamilya, sa salitang pamilya po,
ang tinuturing po natin na hari doon ay ang mga magulang. Amen? Because that is their area of territory na masasabi po nilang pag-aari po nila or masasabi po nilang meron silang control over or sovereignty. Amen? Kaya lahat po tayo, mailagay po sa ating puso at isipan na lahat po tayo nilikha ng Diyos regardless, malaki man o maliit man ang yung kayamanan dito sa mundong ito, meron po tayong lugar na kung saan tayo po ang may control. Amen? Yun lamang po yung nagpapatunay na sa sinasabi ng banal na kasulatan sa Genesis chapter 1 verse 26 na meron po tayong karapatan. Meron po tayong dominion na tinatawag para pangasiwaan ang creation ng ating Panginoon. So kung paliliitin po natin yung salitang dominion, maaari pong mahalin tulad po natin ito sa ating pong pamilya. Kung sa labas naman po, secularly, sa iyong trabaho, kung ikaw po ay isang supervisor sa isang kumpanya, that is your dominion. Amen? That is your domain. Because that's the area wherein may control ka doon. Amen? Pag-aralan po natin panandalian, ito pong salitang image na sinabi po sa Genesis chapter 1 verse 26. Amen? Sabi po rito, let us make man in our image. Ano pong salitang image na tinatawag? Image means, refers to qualities as reason. Ito daw po yung salitang image, hindi lamang po yung physical ng pagmumuka. Amen? Ang salita pong image na ginamit po sa Genesis 1:26 is refers to qualities. Amen? Hindi lang yung physical trait. That is our reasoning, our personality, the intellect, and to the capacity to relate, to hear, to see, and to speak. All of these characteristics of God, amen, lahat po yan, characteristic ng ating Diyos, which He chose to reproduce in mankind. Amen, mapalad po bawat isa sa atin because binigyan tayo ng Diyos ng reasoning, yung personality natin, yung intellect natin, and we have the capacity to relate among all other creations, among all other animals na create ng Diyos. Kakaiba po ang bawat isa po sa atin. Amen? Bakit po? Kasi yung image na yan nanggaling mismo sa ating Diyos na siyang lumikha sa bawat isa po sa atin. Amen? Image po na tinutukoy dito, hindi lamang po yung image na nakagisnan natin with regards to physical trait ng ating pagmumuka. Amen? Pangalawa pong salita na pwede po nating pag-aaralan dito sa Genesis 1:26, the word dominion over the earth. Ito po yung binanggit ko po kanina. Dominion means God created man to be his kingdom agent. Amen? We are created to be a steward, not to own anything in this world. Maaring pinagpaguran mo yan. Maaring dugo at pawis mo yan. Kaya ka napunta sa kalalagayan na yan. Pero tignan po natin, ang sinasabi rin po sa Job, amen, na wala po tayong dala na ipinanganak, wala rin po tayong dadalhin pag tayo po ay lilisan sa mundong ito. Amen? Dominion is God created man to be his kingdom agent. Meaning to say, we are only representative. We are only ambassador. Amen? We represent Christ here on earth. We represent our God here on earth. Amen? To rule and to subdue the rest of creation. Kaya mapapansin po natin na minsan po pag tayo po ay, especially mananampalataya, nagkamali. Amen? Nagkasala. Di po ba sa mundo, it's very big deal. Amen? Pansin agad. Amen? Yan ba ang, maaaring sabihin nila, yan ba ang Kristiyano? Yan ba ang born again? Yan ba ang mananampalataya? Amen? Pero kung nangyari ito sa hindi mananampalataya, okay lang. Amen? What's the difference? Amen? It's because we represent our Christ. We are an ambassador. Amen? Ng ating Diyos. Kaya po pag tayo ay nagkamali, amen, napapansin agad. The word dominion, ito po ay galing sa salitang Hebrew na rada. Meaning to say, to prevail against, to reign,
bear or make to rule. Ito po yung isang salita, to tread down, meaning to say to walk on and flatten or to trample, apak-apakan. Amen? Meaning to say, ito pong dominionship na ito pong dominion na word na ito, amen? Meron po tayong kakayahan to prevail against. Amen? Meron po tayong kakayahan to reign. Amen? Minsan po, ang napapasok lang po sa ating isipan, sa ating pagkaunawa about dominion is to reign lang. Amen? Mamuno lang. Maghari. Mangasiwa. Pero meron pa po ibang mga salita na binanggit po dito. Kung titingnan po natin yung transliteration po ng salitang dominion sa Hebrew, yung meaning to say yung rada, meaning to say we have to prevail against. Kaya po lahat po ng works of the enemy, amen, ang ating po, ang kaaway, meaning to say, when God gave us the dominion, God also gave us, amen, the authority to prevail against the works of the enemy. Amen? Kaya kung titingnan po natin, supposed to be, wala pong lugmok na Kristyano. Amen po ba? Wala pong mananampalataya na talunan. Bakit po? Meron tayong otoridad eh. Amen po ba? Na binigay sa atin ng ating Panginoon. Halimbawa, sa isang senior citizen, di po ba? Ang isang senior citizen, meron po silang tinatawag na senior citizen ID. Kasi po, pag meron po sila nito, marami pong benepisyo ang pagiging senior citizen. Meron po mga diskwento sa mga binibili. Pagpapasok sila sa isang mall, maaaring meron silang araw na libre sila sa panunood ng sine, di po ba? So, ito pong ID na to is napakahalaga para ma-exercise po nila yung kanilang karapatan. Amen? Yung kanilang benefit ng pagiging senior citizen. Same holds true po sa ating mananampalataya. Maaring maraming Kristiyano, maraming mananampalataya na talunan is because they do not exercise yung benefit na binigay ng Diyos sa bawat isa, that is to have dominion over God's creation. Even to prevail against the works of the enemy. Amen? To tread down or to trample the enemy. Di po ba? Kaya minsan talunan ng Kristiyano kasi hindi po ine-exercise. Hindi dala-dala yung kanilang ID ng pagiging mananampalataya o pagiging anak ng Diyos na kung saan may benepisyo po tayo na kung saan tayo po ay mananagumpay. Amen po ba? Kaya po mahalaga po na ma-exercise po natin ano po yung ating karapatan bilang mananampalataya ng Diyos. In the beginning pa lang, Genesis pa lang, meron na tayo agad benepisyo ng pagiging ng pagiging anak ng ating Diyos bilang mananampalataya ng ating Panginoon. Ito pong hierarchy ng creation ng Diyos. Tingnan po natin panandalian. Napakahalaga po na maintindihan po natin ang hierarchy ng creation ng Diyos. Definitely, una po ang Diyos, nasa taas. Amen po ba? Pumapangalawa po ang tao, ang mankind. Pumapangatlo po ang angels or yung mga spiritual, mga demons na yan. At pumapanghuli po yung animals, yung plants na nakapaligid po sa atin. Amen? Kaya tayo po bilang anak ng Diyos, bilang mananampalataya, meron po tayong karapatan, amen, over the angels or even over the demons, over Satan. Bakit po? Kasi yun po yung pagkakalikha sa atin. Marami pong stagnant na mga angels. We have all, amen, bawat isa sa atin, we have our own angels na nakabantay po sa atin. Amen po ba? Marami po tayong makikita passages sa banal na kasulatan patungkol po dyan. Amen? We have angels around us. Pero minsan, ito pong mga angels na to are stagnant. Wala pong ginagawa. Bakit po? Because we do not exercise, amen, our right, the benefits of being a child of God para pakilusin natin yung mga angeles po natin, mga angels natin. And even the demons, pwede po natin palayasin. Pwede po natin
uh, paalisin. Amen? If we really know our benefit, if we really exercise the benefits, amen, ng pagiging mananampalataya natin ng ating Diyos. Amen? Remember po, yung passage sa Bible na kung saan meron po isang pinuntahan ng ating Panginoon at sa paglalakbay po nila, nakasalubong po nila yung isa pong sinapian ng masamang espiritu. Amen? So, to cut the story short, pinalayas ng ating Panginoon, amen, ang masamang espiritu na yan, at yung masamang espiritu na yan ay lumipat sa mga hayop, na kung saan specifically sa mga baboy. Bakit po? Kasi po ang demons or angels, mas mataas po silang nilikha kaysa sa mga hayop. Amen? Tayo din naman po mananampalataya. Tayo pong tao, we are higher than angels or demons. Meaning to say, we have authority over them. Same also yung demons na yan, they have authority over the animals. Kaya po sila ay lumipat po doon nung pinalayas sila ng ating Panginoon. Kaya based from the illustration, man is not above man. Kung titignan po natin, ang tao po, amen, na nilikha ng Diyos, ay hindi po pwedeng pagharian ng tao din. In spiritual sense. Man cannot rule over other man. Amen? Hindi po pwede na ang tao ay maghari sa kapwa-tao po niya. Pero makikita rin po natin that God is a God of order. Amen po ba? Ang Diyos po natin ay God of order pa din. Kaya nga po sabi sa Ephesians chapter 6, para magkaroon ng order, amen, ito pong sinasabi sa Ephesians chapter 6, it speaks about stewardship to everyone. Amen? It doesn't speak about ownership ng kapwa natin. Hindi po natin pag-aari yung kapwa natin, but rather, pinapangasiwaan lamang po natin yung kapwa natin. Amen? Sabi po sa verse 1, Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother. Tignan po natin, patungkol po sa mga anak. Amen? Ang passage na to sa 1 and 2, honor your father and mother, which is the first commandment with a promise. Pagdating po sa verse 4, fathers, do not exasperate your children. O ibig sabihin po sa ibang version, fathers, do not provoke your children into wrath. Instead, bring them up in the training instruction of the Lord. Ibig sabihin po, pantay po ang tingin ng Diyos. May pananagutan po ang magulang sa anak, ganun din po ang anak sa magulang. Ganun din po sa verse 5, slaves over the masters and masters over the slaves. Kaya po ang Diyos po natin, amen, it treats every one of us pantay-pantay. Amen? Kasi ang Diyos po natin is a God of order. Although we cannot rule man in spiritual sense, instead, we only take care of everyone. Meaning to say, we are only steward, tagapangalaga po ng bawat isa po sa atin. Man can only be stewards over other man. Meaning to say, we must be a brother's keeper. Amen? Tayo po ay tagapangalaga ng ating kapatid. 1 John 4:20, whoever claims to love God and yet hates his brother or sister is a liar, sabi doon. Kaya po kailangan po nating alamin ito, mahalin po natin ang kapwa natin. Whoever does not love their brother and sister whom they have seen cannot love God whom they have not seen. The way we see and understand, God must come from knowing Jesus in the Scripture. In order for us, para ma-exercise po natin, pagiging steward natin over God's creation, because we cannot own God's creation, di po natin pag-aari. Kailangan po, tayo lamang po ay tagapangasiwa ng kanyang mga nilikha. We must know Jesus in the Scripture. Kasi titingnan po natin, papaano po trinato ng Diyos, ng ating Panginoong Yesus, ang kanyang mga nilikha. Amen? Papaano trinato ng Diyos ang kanyang mga nilikha? Sa pamamagitan ng ating Panginoong Yesus. Kasi ang Panginoong Yesus po natin ang nagkatawang tao. Colossians 1:15, He is the image of the invisible God, the firstborn over all creation. Colossians 2:9, for in Christ lives all the fullness of God in a human body. Kaya ang basehan po natin dyan ay ating Panginoong Jesus. Amen? He shows many things about God's character.
Amen? Para lalo po tayong maging maayos sa ating pagtupad sa ating tungkulin. Being a ruler or steward of God's creation, we must understand God's character. Amen? Patungkol sa creation ng Diyos, papaano niya tinatrato yung kanyang mga nilikha. He shows many things about God's character. Amen? Jesus Christ shows many things about God's character. Amen? Ang ilan po dito natin pag-aralan is number 1 is ang Diyos po natin ay Diyos na mapagmahal. Amen? God is love. Sabi sa 1 John 4:8, he who does not love God does not know God, for God is love. Kaya pag nangangasiwa po tayo na we being steward ng God's creation, we must put love on it. Bakit po? Kasi nire-relate po natin kung sino ang Diyos sa kanila. Amen? At lalo po nila tayong maintindihan, amen, kung ano yung pagkakalikha ng Diyos sa bawat isa po sa atin. Amen? Kung ano man yung magiging correction natin or yung guidance natin sa kapwa natin, kung yung kapwa natin pinapangasiwan natin, mas maintindihan po tayo. Bakit po? Meron kasing pag-ibig na inire-relate tayo sa kanila. Under po dito sa God is love, makikita po natin kung meron pong self-sacrificing, amen, meron pong pag-ibig. Sabi po sa John 3:16, God sacrificed or Jesus Christ sacrificed Himself for all of us. Pangalawa po, meron pong personal. Amen? He reached us personally, meaning to say, amen? Jesus Christ reached us personally. Pangatlo, kung meron pong pag-ibig, meron pong faithfulness. He is still faithful even we are unfaithful to Him. And panghuli po is relational. Amen? When we treat other people, we must be relational. Pangalawa, God is good. Una po kanina is God is love. Pangalawa po is God is good. Ito pong karakteristik ng Diyos. We must put goodness sa pagiging ruler natin, sa pagiging steward natin. Amen? Ang goodness na tinutukoy dito is Jesus Christ is without sin. Amen? Pangalawa, He is generous. Ang Diyos po natin is mapagparaya, mapagbigay. Amen? Kahit na tayo po ay nagkakamali, kahit tayo po ay minsan wala sa forma, wala sa ayos, still, hindi nagbabago ang turing ng Diyos sa bawat isa po sa atin. Pangatlo, about goodness of God, He shows us the way to right living. Amen? Kaya tayo din po, pag tayo po ay we lead, dahil nga po we are created to rule, we must show to them the right living, tamang pamumuhay. Kaya nga po, sabi ko din po dito, God is a God of justice. Sabi po sa Micah chapter 6 verse 8, He has shown you, O man, what is good and what does the Lord require of you, but to do justly, to love mercy, and to walk humbly with your God. Amen? Ang Diyos po natin ay God of justice. Kaya nga po, God of order din po siya. Amen? Kaya nga po nilatag niya yung sa Ephesians chapter 6. Lahat po tayo pantay-pantay, pero nagtatalaga lamang po siya ng mga ngasiwa or mamumuno sa bawat isa po sa atin. Pangatlo, karakteristik ng Diyos, God is mercy. Kaya nga po, we must put mercy sa bawat ginagawa po natin. Amen? Para po tayo is lalong maintindihan, para po tayo lalo is maging progresibo, maging productive, kung saan po tayo inassign ng ating Diyos na pamunuan. We must put mercy. Amen? We must dito po kasi ang pagiging merciful ng Diyos is He forgives sins. Amen? Kaya po sa pamumuno po natin, sa pagiging steward natin, we are not all perfect. Di po ba? Kaya yung mga namumunuan natin, they're also imperfect. Tulad po natin. Kaya nga po, we must forgive also all their shortcomings, all their sins. Amen? Lahat po tayo is imperfect. Kaya nga po, we need a perfect God to transform us. Amen? Sabi po dito sa Luke chapter 5 verse 20, ito po kung saan ang taong ito na pinagaling ng ating Panginoon ay pinatawad din po niya ang kanyang kasalanan. When He saw their faith, ito po yung mga grupo ng taong ito na kung saan ibinaba nila yung kanilang kasama. Amen? Binutasan ng bubong,
para nang sa gayon makita ng ating Panginoong Yesus dahil punong-puno ng tao sa loob, ibinaba ang kanilang kasama sa isang stretcher o sa isang higaan para makarating agad sa harapan ng ating Panginoon. Nakita ng ating Panginoong Yesus yung kanilang pananampalataya. Kaya sabi din po sa kanila, "Man, your sins are forgiven you." Amen? Gayon din naman po sa bawat isa po sa atin. Amen? Kung meron po nangangailangan ng ating pagpapatawad, we must understand that they are also imperfect. Tulad po natin, we are all imperfect, kaya we need to forgive each and every one of us. Man's ability, ito po, yung pagkakaroon po natin ng rulership, man's ability to sustain his role as delegated ruler of earth will rest in his continued obedience to God's rule. As long as we are in obedience to God, we will sustain our role as a delegated ruler. Meaning to say, itinalaga lang. Anytime po pwede po tayong alisin. Anytime po pwede po tayong tanggalin sa ating kinalalagyan. Amen? Ganun din naman po sa natural. Pag ang isang pong lingkod ng ating bayan, pwede pong alisin po ng mas mataas po sa kanya. Let's say, yung isang presidente, kung ang kanyang secretary ng isang agency ay hindi na po tumutupad sa tungkulin na dapat niyang tuparin, ang presidente po natin, maaari po siyang alisin. Amen? So, ang tao din po is ganon. Man's ability to sustain his role as delegated ruler of earth will rest in his continued obedience to God's rule. As long as we are in obedience to Him, we will sustain our role as to be a steward of God's creation. Mga panghuling salita na lamang po. Amen? Naintindihan po ba natin? Nakuha po ba natin yung pwede po nating mai-adapt to be a steward ng Diyos? Number one is we must put love on what we are doing. Amen? Pangalawa, we must put goodness. We must exercise goodness on the things that we are doing. Amen? At pangatlo, marami pa po pero nagbanggit lamang po ako ng tatlo. We must put mercy. Dahil lahat po tayo is imperfect. Kaya we need to understand. Amen? Para mas lalo po tayong makatupad. Amen? Magsama-sama upang matupad po natin ang layunin ng Diyos sa bawat isa po sa atin. In our conclusion, we are not just created and rule. Amen? Tingnan po ito. We are not just created and rule. We are not just to rule. Amen? Without anything attached to it. But rather, we are to rule with responsibility. We rule by stewardship and not rule by ownership. Amen? Kasi pag we rule it by ownership, maaaring maabuso natin. Pag-aari ko naman yan eh. Wala namang karapatan yan kasi pag-aari ko. Amen? But kung tagapangalaga ka lang, amen, maiisip natin, anytime pwede kong alisin, pwede akong maalis dito, pwede akong ilipat, pwede akong ma-demote, pwede akong ma-promote, depende sa aking kinikilos kasi tagapangalaga lang ako. I am only a steward. Amen? We do not own anything in this world. Amen? Yung family natin, yung business natin, yung career natin, our possessions, our treasures, and even our life. Amen? Hindi po natin pag-aari. Kaya nga po, pag hindi na tayo tumutupad sa pinapagawa ng Panginoon, amen, we ruin ourselves, amen, sa mga hindi magandang bagay, minsan binabalikan po tayo ng ating katawan. Maaring pinapauwi tayo ng maaga ng ating Panginoon. Amen? Kasi wala po tayong pag-aari, even our life mismo, hindi po natin pag-aari. Anytime kunin ng Panginoon, wala po tayong magagawa. We are only given the privilege to take good care of His creation. Amen? It's a privilege. Kaya dapat po, we have to be thankful. We are only given the privilege to take good care of His creation and we must be thankful for it. Amen? It's a privilege. Ang isang tao sa Pilipinas na maaaring maglingkod o magtrabaho, amen, sa presidente, is a privilege for them. Amen? Kumbaga, rare po kasi yung opportunity na yan. Amen? Hindi lahat pinagkalooban. So, same holds true po sa ating Diyos. Amen? We must be privileged of all the billions of people and even the
Creator of the universe. Amen. Pinagkalooban tayo ng pagkakataon to take good care of His creation. Amen. Kaya po dapat po maging mapagpasalamat po tayo. To be an effective steward or ruler where God calls us to be, don't forget to include His character. Amen. Huwag po nating hahayaan to include His character. Actually, yung character po na yun is already embedded in us. Innate na sa atin. Amen. We are created, sabi nga po sa 126, we are created in His image and likeness. Minsan, hindi lang po natin na-exercise. Amen. Sabi po ng banal na kasulatan, my people perish because of lack of knowledge. Amen. Ang isang senior citizen, hindi niya ma-exercise ang kanyang karapatan kung hindi po niya alam gamitin. Or kung wala po siyang tinatawag na ID. Kasi sa ibang mga institution, sa ibang mga lugar, nangangailangan po sila ng ID na tinatawag. Amen? So, ganun din po sa atin. In managing His creation. Don't forget to include His character in managing His creation. Amen? That includes us and the people will love us the more. Kung maayos po yung ating pagiging stewards, the people will love us all the more. Amen? Kaya nga po, stewardship and not ownership. Be a manager. Amen? Maging manager po tayo. Amen? Sabi po dito, sa huling talata po natin, Job 1:21, naked I came from my mother's womb, and naked will I depart. The Lord gave, and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised. Amen? Ang Diyos po ang magpala ng pagbabahagi ng kanyang banal na salita. Salamat sa Panginoon dahil binigyan po niya tayo ng pagkakataon na mamuno, maging tagapangalaga, at tayo po ay dapat ipagpasalamat po natin ito. Amen? Salamat, Ama, sa pagkakataong ito na binigay niyo po sa amin, Lord, sa pag-aaral ng iyong salita. Salamat na ikaw, Diyos, ang siyang patuloy na mangusap sa bawat isa po sa amin. Lord, to exercise, O God, yun pong karapatan o yung pribilehiyo na binigay niyo po sa amin, that is to be a steward of all your creation. Salamat po, maging productive kami, O God, sa area na kung saan mo po kami tinatawag. Sa iyo lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, ito po ang panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and Amen. Mapagpalang gabi po muli sa bawat isa po sa atin. Paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Susuko